Bye, CDO! So, dito na kami ngayon sa loob ng TransAsia. Huli ka! Oo. So, dito na kami ngayon sa barko. Dito na kami sa taas. And, hinihintay na lang na maikarga yung mga, ayan, yung mga alak. Yan. For soft drinks. Mga ibang kargamento. Kaya shoutout sa mga taga Cebu. See you soon. Ayan. Yan, para fresh. Ay, ako niyan. Ito, para fresh. Oh. Fresh lang, ganun. Thank you, Lemor Juan. Wala yung signal ko. Hindi ko alam. Sino nag-a-angry? Salamat. Actually, ano daw? Last biyahe ngayon kasi bukas walang biyahe. So, good thing. Nakabiyahe kami. Well, sana talaga hindi kami maabutan ng masamang panahon sa karagatan kasi 12 hours yung ating biyahe. Yes, we're going to stay there in Cebu. Ay, may umalis na siyang ano. Salamat sa inyong lahat. Salamat sa mga nag-share ng live. Thank you. And for not skipping the ads. Actually, may mga naglalayag pa rin naman. So, feeling ko okay pa siya. Until now. Kasi kung hindi naman na talaga maganda yung panahon, hindi nila hahayaan na umalis tong barko ngayon. So, I guess okay. But still, we're praying na maging okay yung aming paglalayag. Since 12 hours tong biyahe namin na magaganap. 7 a.m. nandun na daw kami. Thank you, ma. Magpagaling ka, ha. Get well soon. Thank you. Ate Judy, hello, Ana Joy, Regalia, Helen, Padilla, Telma, Maisel, Ana Joy, Fatima Suliban, Romel, Valeriano Tahil, MJ Planti, ayan, Bibian Buhat, Irina Baha, thank you. Ate Irina Medel, hello. Tarada, thank you. Yes, on the way to Cebu na kami. So, from Cebu, magstay kami rin ng 4 days, no? 4 days tayo sa Cebu. No, 31. Tapos, punta naman kami ng June 1 sa Bohol. So, doon na susunod yung iba mga susunod namin sa Bohol, biyaheng Bohol. So, hopefully, maging maayos yung aming biyahe paglalakbay kasi bukas pala wala nang biyahe. Yes, Katlea Abelondon. Mukha kang lalaki siya. Ano ka ba, babe? Nakalimutan mo na ako, babe. Nakapalitan lang ako, babe. Buti na rin dito sa dapat din. Ganito ka na lang. Thank you, my Tommy, for my outfit. And of course, my Melody for my bag. And Bimbo, my love, for my hairdress. May Tommy. Bet ko rin mga ganito may Tommy. Hello, Ma'am Angie Planning. Get well soon. Thank you. Light Star Almonicor. Vilma Bongay, hello. Sabangan ninyo, may mga i-upload na si Gwen Agadagan. Ano ba si Gwen? Transferring. Yes. Wala ka ng pressure. Same to you. The feeling is mutual. Hindi nahawi yung ano ko. Thank you, Karin Pelabelio and then Dumagan. Hindi ka talaga hindi mo dyan sa... Baka dapat nasa gitna to. Hindi mo yan. Di ba ganyan yung ano ni Zorro? Ano nga yung title ng solo? Anong song? Yan, dumalan din siya. Kaya siya walang siniseryosong lalaki sa kanya. Oo. Uy, nagkabalikan na si Gwen at Lalang. Yes! Totoo po yan.
Sabi niya nga, she is very proud na meron siyang boyfriend. At the same time, my girlfriend. Dual citizen. Gwapo na. Abangan nyo, may susunod pa na, ganun din. Oh, So, talaga my ba? girlfriend na may boyfriend pa. Makikilala niyo yun. Maria Elena Andres, thank you. Elisa Andrade. Di pa lang nag-make up ngayon. Miriam Vargas. Hindi, bukas pa po. Thank you, Kitchen Fredas. Mercy Diazelo. Kitchen dalawa. Tama safety. Thank you. Kamusta na pakiramdam mo? Sino ba? Si Mama MJ Planty. Buntis ka po, Ma'am MJ? Naka siya po. Ha? Nakawa sa ako. Aray. Ay, curable naman ngayon. Oo. Pero syempre, Tubig ka lang ng tubig, madam. nasa na siya, nasa room lang daw, nagpapahinga siya. Masakit na naman yun dito. Banda. Na. Hangin yata. Bumaba na si Scars. Kailan date? Wala pa. Actually, nakakatakot yung date na yan. Baka 2.5 na naman kasi. Ay. Alam niyo, in fairness dito sa TransAsia, ang gugwapo rin ng mga staff nila dito. So talagang lumalandi po ako for today's video. Shoutout kay Stephanie Jake Reyes Basa ng Baguio. Uy, hi sa mga taga Baguio. Mga taga dyan sa Lower Pingat, Baguio City. Hello. Thank you, Journey to Happiness New Zealand. Janet Pablo. Thank you. Marcy Diaz. Hindi pa, paalis, 8 o'clock daw ang alis dito so 6 o'clock pa lang. Sir Sarah Cecil, hello. Rene Erebias ng Abu Dhabi. Okay, magaling ka ma. Abangan nyo, i-upload na ni Gwen yung yung tour niya dito sa loob ng barko. So, meron na siyang vlog dito. 7 a.m. daw ang dating namin doon. Tsaka malaki din siya. Tsaka mongga nung kama namin, in fairness. Kasi makikita nyo doon kay Gwen, i-upload nyo yung kanyang video. Walang pirata. Nakakaligtas ka, charot. Maulan dito sa Baguio. Ako, lalong malamig yata dyan sa Baguio. Ingat po. Ruby July, thank you. And sa lahat, ayan. May court sila rito, may basketball din. Siguro para iwas bagot yung mga tauhan nila, yung kanilang mga crew. Hindi ko lang maigilid eh. Naglarga na sila Brenda Gina, alas 3 sa papunta Cebu. Opo, baka nandun na yun sila. Kami bukas ng morning ang dating namin. Ganda ng kilay. O, diba? Kahit medyo oily. Thank you, Marlene de Villares. Medyo oily lang talaga. Kasi nagpapawis po ako. Hindi ko alam kung bakit. Nina Progoso, kamusta ka na ate? Ikaw din may sakit. Marlene de Villares, we're going to Cebu City. So magpupunta kami dyan. We will be having our show, opening nung bar. So after that, flying to Bohol naman kami para sa fiesta. So nauna na sila Brenda doon. Thank you so much, Nina Reyna Progoso. Actually kanina nag-early dinner na kami sa labas. Kasi para nung sa ganon, medyo mas less ng onti yung Parang ang putla ko dito. Para mas gusto ko yung dilaw na ilaw. Ayan! Para skin tone. Lilibet Kabalo na thank you. Miriam Vargas, sure ba? Oh, thank you. Thank you, Scott. Ayan. Sana sa lahat ng may mga nararamdaman, gumaling na kayo. No? At manatili kayong malusog. Maragasa, thank you. Marley Maniksaka, hindi naman siguro, pero sana, of course, we're praying na
sa gitna ng karagatan, huwag kaming abutan, di ba? Sherry Ragus, Ninda Tolentino Larga. Kasi nakita, wait lang. Hanap ako ng pagpapatungan ng aking phone. Kaya lang kasi yung sleeper ko, pangit yung sleeper ko eh. So this is my dress. Agad dyan na lang. Chanel. At alam niyo ba kung anong sekreto sa damit na to? Wala akong panty. Charot. So yan yung secret. Wala akong panty. At taray ng kilay. True ba? Masyado ba mataray? Sorry. May necklace. This is regalo sa akin ng girlfriend ng pinsan ko. Actually, ng pinsan ko din. Mama and I. So, kada biyahe ko, yun. Gem Santos, para naman pag sa puso ang sakit. Naku, move on agad. Huwag na nating dibdibin. Kapag pag wala na agad, move on na kaagad, di ba? Huwag tayong magpakalunod dun sa nararamdaman nating heartbeat or sa ating heartbreak. Move on agad. Thank you. Uy, rin to ha, ukay-ukay. And sa Cebu ko to nabili nung magkasama kami ni Gwen. Thank you, Elisa Pepanya. Leslie Tagalog, thank you. Alicia Toledo. Sabihan lang sa Jensen. Vance Rosado Jr. Kaya mag-ingat din kayo dyan, Vance, ha? Myla Rosete. Ha? Wala pa akong pamay. Don't worry, kapag balik ko from Manila, may mga dala akong paninda, so pwede nyo kayo mag-mind doon. May mga bags, may mga damit, and of course, yung mga souvenir items namin mula sa Inaguan Farm. Thank you, Stephanie J. Actually, nagpa-dark color ako eh. Dark brown hair color ako. Levi Faustina, thank you. Yan, hindi siya kasama kasi maaring may pasok siya sa spa, hindi namin alam. So, yun. Jocelyn Luguban, move on agad. Oo, move on agad. Diba, tignan mo ko. Kung hindi niya gusto, hindi niya ako feel, then move on agad. Kasi mahirap, sa edad ko, alam ka naman ipilit ko na magustuhan ako kung ayaw naman. Hindi po, lang po to, customized necklace. Reborn Kabunay, hi. Mary Luz Simo, watching from London. Thank you so much. Please take care. I love you too, Myla Rosete. Thank you, Nicole. Leslie Tagalog. Siyempre, basta kasya sa akin. Ate Girl Life! Uy, i-regards mo ako sa imong anak ha. Pakiyakap ako sa anak mo, Ate Girl Life. I love you. Thank you. And happy birthday. Guys, bati naman natin sa Ate Girl Life din. Inky Labao, David Candelaria, hindi po. Judy Landera, thank you. Mary Lucimo, hindi. Well, sad to say, hindi. Pakalandi ko dun. Yes, Marlene's Manigsaka, nasa baba si Scarlett. Inky Labao, David Candelaria, shoutout, hello sa iyo. Thank you, Stephanie Reyes ba? So, may nag-a-angry, hindi ko siya kilala kung sino siya. Bakit hindi siya ayaw masingat ka? Sa Candelaria, hindi ko rin alam kung bakit. Hindi ko rin alam ba't hindi sumama si Oyong. I love you, Ate Girl Life. Okay, Ano? Bakas pala. Binugbog ng tito. Asawa ng tito niya. Tapos namatay, mama niya ngayon. Paano siya nakasakay? Galing pa siya Davao. Paano siya nakasakay? Bili siya tito. Wala kang kasama? Ulo. No? Tumakas nga siya, dumaan sa bintana. Asan mga gamit mo? Ang gamit ko siya.
Wala kang kasama? Tapos, trabaho daw siya sa Davao. Nakahugas ng area. Oh. May magiging siya pinaaral. Tapos ngayon, uuwi ka na Cebu. Alam mo kung saan ka sa Cebu pupunta? Alisay. Bakit ka tumakas? Ano ba? Namatay kasi yung nanay niya. Ayaw siyang pa. Ayaw kong pauwiin. Oo. Paano mo nalaman na namatay mama mo? May cellphone naman. Ay, sa cellphone mo? Bakit ka napunta dun sa tita mo? Mamaya. Ayoko maapektuhan yung life ko. Sobrang iyak. Diyan ka lang, kumalma ka dyan. Ano, nag-upload ako, naghanap ako signal. Si Brenda, si Gwen, nag-upload, may batang nag-approach sa kanya. So, yes. Ang andan niya, te. Minda Tolentino. Sa taas? Oo. Pag-isay pa yun. Kaya nga siguro nakipag-flow sa atin. Hindi naman siya nangihingi, pero ano ba? Benny na daw, wag masyadong pag-girl, hindi ka bagay, naging OA ang labas. Benny na daw, okay lang po. Kung ano yung gusto ninyong interpretasyon, bala kayo. Basta ako uploading. Gina Ramos. Kasi may... Hindi, kasi meron ditong bata. Mga 14, 15. Ingat sa mga modus na. Anyway, bigyan na lang namin siya kahit maliit lang. Kasi yung pera niya talaga is 100 na lang. Totoo man o hindi. Asan yung lighter? Nasa loob. Oo. Kasi tumakas siya. Yun nga. Opo. Bigyan ko lang din kahit paano. Siguro okay na yung ganyan. Oo. Okay na yung mahirap din. Mahirap din kasi i-approach yun kasi baka mamaya. Totoo din naman yung sinasabi. Tapos namatayan naman ng tao. Alam niyo Tingnan namin yung cellphone mamaya. alam niyo naman yung tungkol sa nanay. Nanay Mga kasi ganyan- naantik yung Pag ganyan yung mga ganyang kwento, medyo medyo marupok ako sa mga. Hindi lang ikaw. Opo, Joy Sabio. Andito! Sabi mo kasi sa loob. Ang Hindi mo sinabi sa iyo. Opo. Hindi, kasi maliit na bagay lang naman. Hindi kasi yung pera niya talaga, pinakita niya is 100 lang. Dala-dala niya yung pouch niya. Thank you. Yes, Ate Marlene C. Maligsama. Diba? Totoo man siya o hindi, bahala siya Pero basta. yung kapatid niya nasa Amerika. Ni, Nakarating lang kanina. Siya na lang yung inantay. ha? Oo, kasi nakapag-asawa. Kinuha nga siya, pambayad utang ng nanay niya. Tita niya. Tapos yung kapatid niya, Nasa Amerika. ano ginawa sa US? Nag-asawa nga. Ng foreigner? Nag-asawa, oo. Hindi baka ayaw niya, Nino Dado, Benny Tatlong Nodado. magkapatid. Hayaan mo na. Hayaan niyo na si Benny. Kung gano'n yung interpretasyon niya sa akin, ayaw niya ako maging pa-girl. O baka ayaw niya lang ako, kasi baka strong yung personality niya. Thank you, Mimim Asa. Leticia Naval. Opo. Maliit lang naman yun. Siguro yung pamasahe lang mula Pierre hanggang Talisay, okay na yun.
Na ano ba yun? Umuusok. Yes po. Virgie Makato, thank you. Yes. Ako dead ma lang naman. Basta wag lang akong pe-personalin. Okay ako doon. Laki dito at saka ang lawak. Nasa maganda pa dito, alam niyo kung bakit? Nandito kasi yung mga boys. Medyo okay naman. Madilim na siya, may star naman. Kaya lang maulak. So medyo, ayun yung star kung nakikita niyo. So blurred siya. Sa baba, thank you mga ka-aber. Blue Jeffrey. Bill Lou Carlos, imusta na? Salamat Vilma Adolfo Pio. Lapit ko rin. Sa baba si Scarlett at si Diva. Nandito lang kami kasi nag-upload si Gwen. Thank you Marley Calyaw. Maganda dito kasi ang daming boys. Alam niyo. O hindi naman ako laging